Okay, oras ato na alas 5:24 na. So siguro mag-next si Kagrupong Francisco Yermo sa iyang ikaduhang pagambahon ang bughaw nga buhangin. Okay, plakpakan naton mga kagrupo, mga ka-shore. Ginatambiyaw ko na gali si Inday Linda sa Tabukan. Okay. Kag si Risildo Saran, kag si ni Lola ya. Kag si Dante gali. Sa bughaw na buhangin, doon ako'y maghihintay. Abutin man ang takip silim, ang langit man ay magdilim. Anong tamis na alaala, mga lumipas na ligaya, ngunit ngayon ang ngulila. Iniwan mong magdurusa, maglaho man ang iyong pag-ibig, at kung ako'y pagtaksilan, ikaw pa rin ang ibigin, mamahalin hanggang libing. Sa bughaw na buhangin, doon ako'y maghihintay. Abutin man ang takip silim, ang langit ko'y ikaw. Maglaho man ang iyong pag-ibig, at kung ako'y pagtaksilan, ikaw pa rin ang ibigin, mamahalin hanggang libing. Sa bughaw na buhangin, doon ako'y maghihintay. Abutin man ang takip silim, ang langit ko'y ikaw. Short FM. Okay, salamat gid kagrupong Francisco Yermo with bughaw nga buhangin. Okay, so sa gikaswabing amahan.